guys! Welcome back to my YouTube channel and you're watching Mabs Official. And welcome to a new vlog. It's been 2 months since my last upload. Sobrang busy lang kasi talaga ako this past few weeks. And wala nang time mag-upload. So today, napilit ako mag-upload kasi I'm so excited for this. Kailangan ko siyang i-unbox para magamit ko na siya. So this is my Young Living Essential Oils, guys. So, ayun. So, I'm so happy na na-receive ko na siya yesterday. I ordered this last August 25. Then, I received it yesterday, August 30. So, it only took 5 days na ma-receive ko tong oils. And, yun, sobrang bilis lang, guys. And, sa mga provinces daw, I think it will take 7 to 10 days para ma-receive nyo yung item. So, without further ado, let's unbox this. Okay. So, what's this muna? This is the Daily Essentials Enrollment Set. So, let's unbox this. Oh my god, I'm so excited. So, ayan, meron na tayong essential oils ng Young Living. So, officially, I'm an oil bulario and legit titas of Manila. So, before, yung ginagamit ko lang is mga katingko, ganyan. Ano ba yun? Efficacent oil, ganyan lang yung ginagamit ko, guys. So, nakakatulong naman siya, pero gusto ko lang talaga itong itry. And marami kasi ako nababasa na magandang benefits nitong Young Living Essential Oils. Ano ba yung reason bakit ako nagpa-member ng Young Living? First, kasi ang dami kong nararamdaman. Ano mo yun? Laging sumasakit yung ulo ko. Yun, lagi kasi syempre sa puyat. So, gabi, nag-work ka, din sa umaga, nanay ka, meron ka pang estudyante, ayun, so ina-assess mo siya sa online class niya. So, even before the pandemic, lagi na talagang sumasakit yung ulo ko. And I have a lot of allergies sa skin, rhinitis, lahat ng allergy actually. So, yun. And medyo nahirapan din akong matulog kasi nga, umaga yung tulog ko. Then, syempre, maliwanag, tas may ingay. Ayan, narinig niyo yung aso, may ingay. So, actually, this is for Sean. This kit is for Sean. Kasi sobrang late niya matulog. Talagang nahirapan talaga akong patulugin siya sa gabi. Imagine mga 1 a.m. or 2 a.m. na siya natutulog. Ngayong may class, siguro mga 12 or 11. Sa pilitan pa yun, guys. So, pero makita mo siya, paikot-ikot lang siya sa kama. As in, ang hirap niya talagang patulugin. So, this, para makatulong sa kanya na magkaroon siya ng good sleep. Ayan, so without further ado, let's unbox this. Oh my god, I'm so excited. So, oh my, it has like this. So, safe na safe talaga yung oils natin. Oh my god, what's this? Is this the oil? Yeah, this is the oil. So, how much ba tong daily starter kit? So, wait lang. Ang ingay guys ng washing machine. Because I'm vlogging while naglalaba. So guys, this set is 8,799 ko siya nakuha. Pero yung retail price niya, kung bibili mo siya individually, kung bibili mo siya separately, each, it's 12,930 pesos. So, nakasave ka ng 4,100 pesos kasi it's only 8,799 for this set. May kasama na siyang diffuser and 5 oils lang yung kasama niya, guys. 515 ml oils. So, okay naman kasi, although 5 essential oils lang yung kasama niya, okay lang kasi it's 15 ml each. And yung daily essentials, ito talaga yung mga kadalasang ginagamit na oils. So, and let's unbox this, guys. So yun nga, guys. So, officially, Titas of Manila. Legit Titas of Manila. So, ayan. So, may pabangs tayo para magmukha namang bata. Para maging bata-bata effect. So, ayan na, guys. So, say hello to this Feathered Owls Kids Ultrasonic Diffuser. So, say hello. This is the cutest diffuser ever. So,
It includes operational manual and what's this? Oh, a charger. This is parang egg tray para safe yung si Feather. Oh, yeah, like this. Oh my god! Guys, look at this. This is so cute. It's kinda small. Yes, kasi sa pictures medyo malaki siya, pero sa totoo medyo small siya. Yeah, but it's so cute. So this is Feather the Owl Diffuser. Kung bibilhin mo siya na hindi ka member, it's 4,050. Kung member ka, yung price na is 3,075. So, kaya magpa-member ka na. Go. This is the inside. You can use it as humidifier, an aroma diffuser, and a night light. So, a night lamp. Pwede siyang night lamp kasi may light siya. Then, also a white noise machine. So, meron din siyang music, guys. So, para ma-relax yung mga kids. So, this is basically for kids. And so, para mag-enjoy yung mga kids natin sa paggamit ng oils. Yun nga, so, yun nga, I will make a different vlog about this diffuser of how to use this, its functions, and kung paano, So, good ako. So, dito na tayo sa oils. So, I will try to be as informative as I can be. Wala pa talaga akong alam tungkol dito sa oils because it's my first time na gamitin to. So, ayun nga pala guys. Thank you to Sis Matet. Hi sis! Thank you so much for introducing me this Young Living oils. Young Living Essential Oils. Yeah, thank you, attorney. Marami siyang alam sa YN. Marami siyang alam sa mga oils. So, yun nga daw, kung pipili nga daw kayo ng enroller, tama ba? Enroller? I don't know. Yes, kung pipili nga daw kayo ng enroller, dapat hindi yun sa kung kanino lang, kung kanino member lang. So, kailangan yung matutulungan talaga kayo tungkol sa mga oils. Kasi, syempre, nagsisimula ka pa lang, wala ka pang alam. Ingay ng washing machine. Wait lang, guys. So, patapusin ko muna mag-dry. So, we're back, guys. So, natapos na yung nilalabhan ko. So, saan na ba tayo? So, ito, this are the oils. So, dito nakalagay siya dito. So, this is my first time na mahawakan siya, guys. Charot. OA. Taray. OA ka, girl. Girl, ang OA mo, girl. So, ayan nga. So, bubuksan na natin siya. So, this is my first time talaga na maamoy siya. Yun. So, this is Peppermint. So, ano ba yung included dito sa daily essentials na to? Yung 5 must-haves essentials sa starter. I mean, yeah, when you're just starting this pagiging oil bulario. So, this first one is this Peppermint. And, guys, so please excuse my longganisa hand. So, this is Peppermint. Yeah, this is Peppermint. So, this is 15 ml and it's pure essential oils. All of the oils from Y Living are 100% pure. Yes, guys. So, wala siyang halong keme-keme. So, pure talaga siya, guys. Kaya siya mahal. So, mukha lang siyang mahal talaga. Kasi, pure siya. Yung mga iba nanghihinaya nga kasi nga sobrang mahal niya. Kung isipin mo, mahal talaga siya. Sige, pikit mata, guys. Kung titignan ko talaga, subukan ko talaga to kung maganda. Yun nga, para maiwasan ko ng bumili-bili ng mga gamot, yung mga antihistamines, analgesics, mga ganun, yung mga pain reliever, para maiwasan ko na rin yung mga pagbili-bili ng mga ganyan. Or, minsan kasi yung antihistamine, ginagamit ko siya sa, yun nga, allergy and at the same time, pampatulog. Kasi, pag kuminom talaga ako ng talagang haba ng tulog ko, guys. So, pag hindi ka member, it's 1,660. Pero pag member ka, is 1,260 na lang, guys. So, yun. Sobrang mura pag member ka. Kaya pag member na kayo, guys. Or, pwede naman kayo magpabili kung hindi nyo pa afford na magpa-member. Or kung medyo namamahalan kayo sa pagpapamember, you can pasabay naman. Yun. So, pwede magpasabay sa mga kakilala ko.
you can go pasabay, guys. So, yun nga. Yung 5 ml naman ito is 780. Yung hindi ka member and yung pag-member ka is 590. So, dun ka na sa 15 ml kasi parang times 3 siya. Oh my God, it's relaxing. Ano siya, refreshing, cool, and minty. Yun talaga. Oh my God. Super bagay to guys sa mga nag-workout. So, in-advise nila guys na before ka mag-workout, mag-apply ka ng 1 drop. At least 1 drop lang ng peppermint dito sa chest mo. So, parang mararelax ka pa rin. At kahit sobrang pagod ka sa pag-workout, pag na-inhale mo yung oil, mararelax ka. I mean, parang makalimutan mo na pagod ka, girl, ganyan. So, this one talaga. Yung din, pag morning, yun nga, so, syempre pag morning yung mga bagets, yung asawa mo, antok-antok pa sa bahay. So, yun, pwede ka mag-diffuse nito, guys, ng peppermint para maging alive yung mga tao sa bahay para hindi na sila antok-antok, ganyan. So, magkakaroon sila ng energy, ganyan. So, pwede mo siyang sa massage. Kunwari, sobrang sakat ng katawan mo, tapos ka na mag-workout, or kahit naglinis ka na ng bahay, yung muscle mo, yung sa mga muscle pain, ayun, pwede mo siyang gawing massage. So, refreshing yung feeling niya. So, yun guys, kunwari nag-aaral ka, yung junakis mo, antok na sa pag-aaral, ganyan, parang tamad na, you can diffuse peppermint. Yun, para mawala yung pagkatamlay niya and mabuhayan siya, magkaroon siya ng energy. And guys, yun, you can also use this daw sa shampoo. You can add 1 drop, kahit 1 drop lang sa shampoo. Then, para magkakaroon siya ng cooling effect. Then, yung head mo, mararelax. Kunwari, galing ka sa labas, then sobrang init ng ulo mo. Alam mo yun, yung mainit yung ulo mo, parang feeling mo magkakaroon ka ng, ang tawag doon, yung heat stroke, ganyan. So, pwede mo siyang ilagay sa shampoo. Then, mararelax yung ulo mo. Kasi mayroon siyang cooling sensation effect, right? So, yun guys. So, this one. Ang dami ko na sinabi. Sa mga next vlog ko, gagawa ko ng mga blends. And I will share it to you guys kung ano yung mga effective na blends for me. So, talaga ako, magta-try and try ng mga different kinds of blends. So, next oil is... So, this is the first oil. It's peppermint. And the second one is, this one, lemon. So, this is lemon. It's also 15 ml, guys. So, yan. This is lemon. So, itong lemon, mura lang siya. Sige, yung sasabihin ko na lang na price is yung for member. Hindi ko lang sabihin yung mga pag hindi ka member. Kasi, syempre, mas mahal naman yun. And, kung hindi ka member, magpabili ka na lang din sa kakilala mo na member. Diba? Ba't ka pa bibili ng yung hindi pang-member na price? Siguro kung sobrang yaman mo, galit ka sa pera, yun. Bili mo yung pang hindi pang-member. So, this 15 ml is 660. So, mura lang siya, guys, right? 660. Marami siyang gamit. Yung 5 ml niya is 360 lang. 360. And this one, 15 ml is 660. Diba? Sobrang affordable niya, guys. So, I think, tapos, marami ka na ng paggagamitan. Okay? Oh my God. Alam mo yung refreshing talaga. As in, pure lemon. Alam mo yung amoy lemon. And, would you believe na dito sa 15 ml na bote na to, para makagawa ng bote, ng 15 ml na bote, kailangan ng 50 to 100 pieces of lemons. So, ganun karami, guys. Para lang makapag-produce ng pure essential oils ng lemons. Ng lemon essential oils, di ba? Sobra, kaya siya mahal kasi pure talaga siya, guys. So, wala siyang ibang eme-eming halo. So, yun. Oh my God, kung maamoy nyo lang, alam mo yung amoy niya is yung balat ng lemon. Ganun. So, yung amoy niya is parang malinis, refreshing. Basta citrus yung amoy niya, guys. Maybe I can add this sa tubig. Yung, di ba? Yan. Siguro, yes, pwede nga daw siyang i-drop. Mag-add ng at least mga 1 drop. Yeah, okay lang siguro 1 drop to 2 drops ng lemon sa pitchel. So, ito-try ko nga siya. So, para maging healthy na nga ako. So, I will try to be healthy because health is wealth. Yan. So, I'll try na to be healthy this
kasi sobrang daming virus. Ayan, so, this one, ang dami niyang paggagamitan, guys. Sobrang daming paggagamitan ng lemon na to. You can use it sa panglinis. You can use it also, yung pang-cleanse ng skin. Yeah. This is, because lemon has brightening effect, diba? So, you can add a drop of this to your skincare products. Yun. So, nakaka-help siya na mag-brighten yung skin and at the same time, anti-aging din siya. So, ayun nga, I'm planning to make my own serum. Yeah, so, kaysa bumili-bili ako ng mga hindi ko alam na mga serum. So, diba kung ano yung mga chemicals na mga nandun. So, why not make my own serum na lang, guys, with this pure essential oils. At least, sure ako na healthy siya and walang chemical. As in, pure siya na essential oils, diba? I'm planning to buy a rosehip oil. So, this, the rosehip oil will gonna be the carrier oil. Then, I'm just gonna add a drop of lemon and lavender. So, yun. And also, ano pa ba? Meron pa ako nakalimutan na pang frankincense, I think, yes. Frankincense, yun. Kasi hindi siya included dito sa kit na to. So, bibili na lang ako next time. So, this one, you can add this sa skincare products mo to help reduce the appearance of aging and meron siyang brightening effect. So, yung moisturizer mo, yun, pwede kang mag-add ng 1 drop. Then, you can also add this din daw sa conditioner and sa mga lotions. Yun. So, yes, I'm gonna try this. I'm gonna add a drop of this sa mga lotions and sa conditioner ko. Try ko nga siya. Pwede din siyang panglinis. Diba? At the same time, pwede siyang panglinis. Nga pala guys, this lemon, this essential oil, lemon essential oil ng Young Living is not acidic. So, you can add this nga sa water. Yun. So, kesa bumili-pili pa ako ng mga lemon. Diba? Ang mahal ng lemon, guys. So, tapos nabubulok lang siya dun sa fridge. Siyempre, ilang slice lang din naman yung gagamitin mo. So, why not this one na lang? So, mag-add lang ako ng 1 drop sa drinks. So, siguro isang pitchel. Yung isang pitchel doon, aangkinin ko na. Add ko na to. Add ko ng 1 drop of lemon. So, yun yung inumin ko everyday. Sana masarap siya. Sarap ng amoy niya, guys. So, yeah. Parang, alam mo yun, yung lemon juice talaga. So, pwede mo rin din siyang pang-add sa, sa cleaning solutions nyo. Yung mga panglinis nyo, pwede ka rin mag-add ng few drops, siguro mga 1 to 2 drops. Ayan, para mas clean. Yung, kung galit ka sa pera. Pero ako hindi ko gagawin ito panglinis, guys. So, and also, pag matamlay ka, yun, parang feeling mo, malungkot ka, ganyan. So, parang minsan, di ba, parang may mga times na parang wala tayo sa mood, parang hopeless, ganyan, depressed. So, you can diffuse a lemon, guys. So, parang magkakaroon siya ng cheerful effect. Alam mo yun, yung parang, once you diffuse lemon, parang meron siyang cheerful, parang magiging cheerful yung environment. Ma-relax yung mind mo. Parang makakalimutan mo yung problem kung ano man yung, at least pansamantala, di ba? It will cheer you up. Alam mo yun, yung malighten yung mood mo, guys. Make this a part of your beauty night regimen. And you can add this to your moisturizers, serum. It will reduce the appearance of aging. It will help your skin to be youthful and glowing. And it has a brightening effect, guys. So, gustong-gusto ko yung mga beauty products. Diba? So, I'm excited to make my own serum made of Young Living essential oils.